Anong dapat kukuha ko ng mga store na yung mga kayo? With Captain Kevin Patrikios and the rest. So, anaon lang na ko ni siya o makungkam. And then, Vlogger na kay kagdating doon. kan murad ko, mustorya. Dito ko, mustorya natin yung bahala yung ka. Ayun na pag-1-1 na na dyan sa matulog na ta.
siya. Oo nga. Ambo. Hi, we're going to Sinado Square. Tanang mo sa So, may nibong sa nasakyan. So, we decided backpass na lang. Namin sa Sinado Square. Sinado Square. Masarap, masisarap. Pasok tayo sa museum. Wow, sumi. Hindi na ako ma-appreciate ang museum. Stairs to heaven. Vegetables. Vegetables. Do you like vegetables? Hello? Right? Life? Chicken. Beef? Yeah? Rice. Kalas? Life? Tulong. Ay, di ka
Makulangan din ko. Dilipad siguro.